muna tayo dito sa tinatambakan natin. Dito tayo kumukuha ng palambak. Nilagay natin dito. Diyan banda. Okay, sobrang taas ng tatambakan natin. Alas mga 40 cm yung taas. Tatambakan. So yung mga kasama natin umuwi na kasi may dito, may no pressure. So ngayon kami lang tatlo na iwan. So magkatambak na lang kami dahil stay naman. So yan. Stay in kaya tambak-tambak tayo. Yan, shout out sa mga subscriber natin dyan na makapanood ng ating video. Tingnan ko muna yung start phone. Hanggang sa atin may nag-message. Sandali na live tayo ngayon. Share natin sa mga guys. So ayan. Kahit sa mga panahon. Sandali. Ayan. Okay, sige, live muna tayo. Yan pala. Mga tambakan na lang natin dyan. So yan, shout out sa 2 viewers natin. Pinagpad na yung natin cellphone. Yan, shout out. Sandali lang. Malakas yung hangin Yan. Yan, pala lang muna. Wala tayo pag-iskilan, pwede pala.
din. Yan sa mga kapanood nitong live natin sa mga kapwa natin ko sa Pilipinas. Kahit umulan, trabaho pa rin. Shout out idol. Shout out idol. Shout out idol mo. Yan, shout out sa ano natin, Francis. Yan, shout out kay Francis nak. Idol Daaman. Idol daw, idol. Yan, shout out sa inyo. Yan sa mga anak ko dyan, oh. Kay Francis, yan, sa Kuya Jazz. Kay Jeyo. Ito yung trabaho ni Papa. Oh, para pala. Pera dito, kipala nag-ipiko pa. Nagpapala tayo ng pala para pag uwi natin marami yung dala-dala natin pera. Isang sakong pera. Isang sakong pera dadalhin natin pag uwi. Kaya pinapasigan yung pagpapala. Nasa ilalim na yung pera eh, hindi pa nakukay. Malalim na malalim. Pangit ka pang kan. Hindi, marami yung pera. Dito na. Parang baril na. Ibang sakong pareya to. Ay, kaya mo sila, basta yung tambak. Alay tayo. Tatambak tayo. Anong bakit yung walang tinambak? Kaya nga. Swimming pool. Kuha tayo sa swimming pool.
pa rin yung mga malulupit ang construction dyan, oh. Yan, shoutout sa mga construction natin dyan, oh, sa Balatan. Yan kay Archie. Yan, shoutout sa kay Pupot. Yan, shoutout sa Indo. Yan, sa mga tropa dyan sa Balatan. Shoutout, oh. Ito yung buhay ng isang construction. Yan, tambak-tambak kami ng lupa. Laki natin tambakan namin. Kahit umuulan, tuloy pa rin. Para tayo ito nakapakyaw, ah. Para nakapakyaw tayo ng 10,000. Tingnan nyo naman yung ginagawa namin dito. Ayan, oh. Ayan na, andali. Ayan, oh. Ito yung tambakan namin, oh. Nakakita nyo yan? Kawantas na, oh. Nasa 40 cm yung taas. Ito yung tambakan namin, oh. Sumunod dito sa flooring na to. Kailangan matambakan to. So, samantalay na namin ngayon umulan dahil ano, wala kayong magawa. Hindi kayo pwede makapagasintada. Doon sa taas din kayo makapagasinta. Hindi makapagpakal sa umulan nga. Samantalay na natin yung pagkakot ng panambak. Ayan, oh. Malapit na. Kunti na lang. So, surrender na. Ayan natin dito yung natin. Cellphone. Manood lang kayo. Mga Kauragon. So, ano to? Hindi ko lang nabustos to. Ano yan? Pangasinan. Dalawang Pangasinan yung kasama natin dito. Sustain, siyempre, kailangan din trabaho.
tayo. So yung mga kami nag-deliver ng materialis. 2x2 na 2x2 by 10. 2x2 by 10 na ano, kahoy. Tapos pinulik. Ayan. Deliver. Ilang ano yan? Ilang 50 piraso? Okay. Tapos 20 pinulik. 20 pinulik. Sos. Graba. Ayan. Ilang cubic na graba yun? Tatlo? Nasa ano lang yan eh. 1.9, 1.8. Cubic? 1.8? Oh, yun nasa 1.8 yung deliver nilang ano. 1.85. Bayad na yan, oh. Pwede. Ay, din nag-deliver dito. Oo. Yan din deliver dito na rin. Yan, okay. Yung laging ginagamit dito. Oo. Pag nag-deliver ng graba, Ayan. 1.8 cubic. yan yung ginagamit nila. Siya na-deliver sila. So habang nag-akot naman dito yung mga kasama natin dito. Yan, oh, ang bilis, ah. Parang nakapakyaw, ah. Nakapakyaw ata kayo, ah. Tayo pala, oh. Ayan, oh, halos naabot na yung ano, yung taas. O, pansinin niyo mga orago, no, halos dyan, oh. Sumubra pa nga ng konti. Kasi dito, ayan, oh, lalim pa, oh. Lalim pa ng ukay. Oh, malaki-laki patambakan yan, ha. So, baka mamaya, dito na kami yan. So, ganun kabilis yung trabador dito kahit wala yung nagbabantay. Ganito kami ka hard work. Yung mga nag-deliver. Okay. So, yan. Kasi ano na, halos 23 minutes na tayo. Okay na yan. Makakapagpahinga ito cellphone natin. Tambak-tambak. Thank you. Thank you. Nasaan ba yung ano natin ito? Ano ba? Paano na to? Paano na? Ayan, dito. Tapos, cancel na. Are you sure? Ano, cancel. Okay, stop na tayo.